Tumatanggap na ngayon ang National Commission for Culture and the Arts or NCCA ng proposal para sa 2024 competitive grants at isa ang Pangasinan sa kanilang binisita para maipahagi ang programang ito ng ahensya. Ayon kay Ferdinand P. Isleta, Section Head Arts Section ng NCCA, nais nilang mabigyan ng pagkakataon ng Pangasinan na maging kapartner ng ahensya. Isa po ang Pangasinan sa pinili naming bisitahin ngayong taon na ito dahil nakita po namin na talagang bihira ang mga proyekto ng NCCA na kapartner namin ang mga bayan dito sa Pangasinan. So gusto namin mabigyan ito ng pagkakataon para mas may bahagi sa ating mga kababayan kung paano makapag-avail ng NCCA grants. Kabilang sa maaaring makapag-apply para sa 2024 NCCA competitive grants ay ang mga artists at cultural groups na may mahalagang kontribusyon sa kultura ng bansa. Ipinaliwanag ni Isleta na ang pagsusubite ng proposal ngayong taon ay para sa mga proyekto na gagawin sa taong 2024. Ito nga pong ginagawa namin ngayon sa NCCA, yung grants program. Ito po ay para sa taong 2024. No? Every year po nagko-call ng NCCA ng call for proposals for the next year kasi ang project proposal po ng mga taong ito ay inapprove na po nung nakaraang taon. Anya, lahat ng isinusumiting proposal ay dadaan sa ebalwasyon at deliberasyon bago maaprubahan. Kabilang sa mga proyektong sinusuportahan ng NCCA ang seminar, workshops, trainings, congress, festivals, exhibition at marami pang iba. Ibinahagi naman ni Patri Miguel Santos, Project Development Officer 1 ng Culture Dissemination Section, nasa 2 lamang ang naprobang proyekto para ngayong taon sa Pangasinan, kabilang ang Palakay Cultural Dance, Visual Arts and Crafts Workshop ng local government ng ANDA at Mentoring the Mentor, a workshop on the development of modules for grade 1 to 3 ng Balitok Atawir Association. Ito po ay yung ongoing projects po. So, ibig sabihin, ito po yung mga proposal from 2022 na nag-grant po for this year. Ito po, meron po tayo dito dalawa. May title po na Palakay, Cultural Dance, Visual Arts and Crafts Workshop. And then yung Mentoring the Mentor, a workshop on the development of modules for grades 1 to 3. Dagdag ni Sleta, taon-taon ay maaaring makakuha ng grant ang isang proponent hanggat natatapos at nagtatagumpay ang unang proyekto nito. Ngunit maliit ang bilang ng mga kumukuha ng NCCA grants sa Pangasinan sa kadahilanang hindi kompleto ang ipinasang requirements ng proposal. Bagamat hamon sa ahensya kung paano maimpluwensyahan ang mga kabataan, nilinaw naman ni Sleta na hindi umihina ang kultura at sining sa bansa, kundi kailangan lamang ito na malawak na suporta mula sa mga grupo, organisasyon at individual, particular na sa LGUs. Mahalaga yung partnership na hinihingi namin, lalo na sa mga local government units, no? Sa local government units, sa ating mga kapanalig sa academe, ang mga individual artists at cultural workers. Ganun na rin ang mga civil society organization na kailangang magkaisa para sa programa para mas mapangalagaan at kultura at sining ng ating bayan. Kaugnay nito, isa sa mga inisyatibo na ginawa ng ahensya ang paghikayat sa LGUs na magkaroon ng kanilang programa para sa pangangalaga ng kanilang sariling sining at kultura. Isinusulong rin ng NCCA ang Cultural and Educational Plan para mas matiyak ang tamang edukasyon ng mga kababayan patungkol sa kultura ng bansa, particular na sa mga kabataan. Hinikayat naman ni Alma Aquinto, isang visual artist na kabase sa Ordaneta City, Pangasinan, na magtulungan silang mga makapwa artist sa lalawigan. Alam niya yung mga information na yun, napakahalaga na ma-preserve tapos malaman ng younger generation kasi dito tayo makakakuha ng maraming inspiration. And thanks to NCCA kasi sinusulong nila yung ganitong kaisipan, kaalaman, at maganda na tulungan natin sila. Magtatagal ang pagtanggap ng NCCA ng proposal para sa competitive grants hanggang Agosto 31 at para sa karagdagang impormasyon kung paano mag-apply ng grant, maaaring bumisita sa kanilang website sa ncca.gov.ph. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, J. Miguel Mendoza, SMNI News, North Luzon.